Please be seated. Quality. We have made our from science and medicine to culture and the arts. We are beacons of creativity, resourcefulness, resiliency, and compassion. In 2021, the Filipino people will join the world in commemorating one of the greatest achievements of mankind, the first circumnavigation of the world. We celebrate this historic achievement by bannering an important message. Over adversity and struggles, we shall triumph, putting humanity first, always.
iyong damdamin ipamanas ang angking galing. Ngayong tapang harapin ng bukas, yakapin ang tagumpay. Tulungan ng kapwa at bigyang halaga, huwag hatakin ng pababa. Isipin huwag sana ang sarili lang, pakisama't bayanihan. Subukan nating isulong at ligawan lang. Magandang bukas, ikaw at ako magkasama tayo sa nabayan ng kinabukasan. Pagpapantay, Iwala sa Diyos ang sandal at gabay. Subukan natin isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako magkasama tayo sa lubungin ng kinabukasan. Gentlemen, that was World Championship of Performing Arts medalist Mr. Virgin Tan, Ms. Rona Jen Lofranco Cañete, Mr. John Willis Tubalde, and Ms. Erneville Vinculado singing Bagani, the theme song of the 2021 Quincentennial Commemorations in the Philippines. Written and composed by Roel Rostata, arranged and produced by Junji Marcelo, accompanied by the Cebu Philharmonic Orchestra and the Mandaue Children and Youth Chorus. Part of raising the awareness of our countrymen to the 2021 Quincentennial Commemorations in the Philippines
is the conduct of the National Solidarity for the 500-day countdown to 2021 and landmark lighting today. The main event is happening here at the Hoops Dome, Lapu-Lapu City, with two other key sites. The National Parks Development Committee Director Cecil L. Romero, Intramuros Administrator ang masipag na Attorney Giler Acido, ang masipag nating DepEd Superintendent Miss Maria Magdalena S. Lim, sa ngalan po ng aming minamahal na punong lungsod, ang dakilang Alkalde Francisco Isko Moreno Dumagoso, at ng pamahalaan lungsod ng Maynila, ako po ay maligod na bumabati sa inyong lahat na nagkatipon-tipon dito sa National Museum of National History. Hayaan po ninyong basahin ko ang inihandang mensahe ng Alkalde ng lungsod ng Maynila para sa okasyong ito. 10 ng mga mamamayan ng Maynila, ikinalulugod ko po na makiisa sa sambayanang Pilipino sa pambihirang okasyong ito. Marahil nagtatakang marami, ano ang ginagawa ng Maynila sa isang okasyong limitado lamang sa Kabisayaan at sa mga Bisaya. Kung magpapakritiko tayo na wala namang Pilipinas at wala pong Pilipino noong 1521, totoo pong Bisayas at pang-Bisaya nga naman isang itong pagdiriwang na ito. Ngunit pakatandaan natin na tayo lamang na tinatawag na mga Pilipino at wala nang iba dito sa San Sinukob ang nagnanasa alaala ng labanan sa Mactan at ni Lapu-Lapu. Bahagi na si Lapu-Lapu at ang Mactan ng pamanang kasaysayan ng lahat ng mga nabibilang sa bansang ito. Ang yakapin ang mga Pilipinong Tausug, Ibatan, Ibaloy, Dumagat, Agta, Tagbanwa, Mangyan, Bicolano, Kapampangan, Maranao, Tibuli at Kangkanay, si Lapu-Lapu na parang kanila ay tanda ng pagbubuo ng bansang Pilipino. Sa ganito natin dapat tingnan ang okasyong ito. Huwag maging makitid ang isip. Lahat tayong produkto ng bansa ng Rebolusyong Pilipino noong 1896 ay tinatadhanang manahin ang kasaysayan ng ating mga ninuno. Ganito naging Pilipino si Lapu-Lapu, simula ng isalba ni Rizal, Luna, Jacinto at Aguinaldo ang alaala na Mactan bilang may pagmamalaking tagumpay ng lahing Pilipino. Kaya tama lamang na samahan ng sambayanang Pilipino sa malaki o maliit man na kaparaanan ang mga kababayang Bisaya, partikular na ang mga Cebuano sa pagdiriwang sa alaala ng labanan sa Mactan. Itong pag-iilaw na Rizal Park at ng iba't ibang pook pangkasaysayan mula sa Batanes hanggang Tawi-Tawi, mula Palawan hanggang Eastern Samar, at ng mga embahada at konsulado ng bansa sa ibayong dagat ay malaking manifestasyon na narating na ng lipunang Pilipino ang panahon ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Ito ang ideal na lipunang dapat na iharap natin sa mundo. Nangangalagan, pinararamdam sa bawat isang Pilipino na bahagi sila ng bansang ito at ang kasaysayan at pamanang kultural bilang pamulaan ng dangal at kadakilaan. Kami sa lungsod ng Maynila ay patuloy na mangunguna at magsisilbing mabuting halimbawa sa ating mga kababayan upang ipamalas ang tunay na pagmamahal sa bansa.
pagmamahal sa bansa na di lamang pinapakita sa pamamagitan ng pakikidigma, kundi pagmamahal na magpakita ng tunay na malasakit sa isang mamamayan. Di kaila sa inyo ang mga malalaking pagbabago na sa aming lungsod. Ito ay simula pa lamang ng mas malaki pang mga proyekto at programa upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga malininyo. Kasabay din ito ang pagbangon ng ating dangal at puri upang muling tingalain ng nakararami ang ating dakilang kapitolyo ng bansa. Kami po ay naniniwala na kung nasaan ang Maynila, sinusundan ito ng buong bansa. Kaya asahan ninyo na kami ay mangunguna sa pagpapakita sa ating kapwa Pilipino na tayo ay di uunlad at uusad kundi natin muna mamahalin at bibigyang halaga ang ating bayan. Tandaan po natin, walang magmamalasakit at magmamahal sa Pilipinas kundi tayo ring mga Pilipino, mga tunay na Pinoy. Hayaan po ninyong tapusin ko ang mensahe ito sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte na mapili ang Maynila na katawanin ang lungsod sa 500-day countdown to 2021 Quincentennial Commemoration in the Philippines. Amin po ang karangalan na i-host ang programang ito dito mismo sa Rizal Park, sa tapat ng bantayog ni Lapu-Lapu at ng National Museum of Natural History. Salamat din sa Philippine Educational Theater Association sa paghandog ng talino't galing na handugan ang mga kababayan natin ng presentasyong historical at cultural. Salamat din po National Historical Commission of the Philippines na kinakatawan ngayon ni OIC Executive Director Carmina Revalo. Sa National Museum of the Philippines na kinakatawan ngayon ni Tagapangulong Luli Arroyo Bernas at Director General Jeremy Burns sa National Parks Development Committee. Nakita ang katawan ngayon ng Executive Director nitong si Binibining Cecil Lorenzana Romero at sa Intramuros Administration Administrator Attorney Giler Asido. Muli ang aming pagbati at pakikiisa sa inyong lahat sa pagsalubong sa ika-500 taong tagumpay ng sangkatauhan na maikot ang daigdig sa unang pagkakataon at ng tagumpay ng ating mga ninuno sa labanan sa Macdan. Tandaan po ninyo, Manila is God first. Magandang gabi po at mabuhay tayong lahat. Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte to deliver his remarks on behalf of Mindanao. President Rodrigo Roa Duterte, Executive Secretary Salvador Medialdea, Lapu-Lapu City Mayor June Arjan, members of the National Quincentennial Committee, members of the Diplomatic Corps, Deputy Mayors,
fellow public servants and employees, Dabawenyo, Assalamualaikum, ug maayong gabi sa inyong tanan. Today, we begin our anticipation of great milestones in our journey as a nation. We remember the victory of our ancestors led by Lapu-Lapu in defending our native land from colonizers in Mactan. As of today, we are the modern Filipinos who know how to use our cherished freedom and sovereignty in advancing development, peace, and unity and compassion. We commend the National Quincentennial Committee for translating into action the pronouncement of President Rodrigo Roa Duterte to elevate the place of Lapu-Lapu among the heroes of national significance. Mindanao's participation in this countdown will highlight the history and heritage of Mindanaoan identity. Despite all the changes brought by modernization, we continue to preserve the vestiges of our ancestors through the colors, patterns, expressions, and vibrancy of Mindanaoan heritage. In Mindanao, we have proven that unity is possible amidst diversity. It was our unique identity and values as Mindanaoans that truly bind us together. In times of adversity, we have each other to depend on. We will be scathed, but we will always persevere. As we celebrate the victory at Mactan, let us continue to learn from our history. We cannot change the past, but we can surely shape the future with our own hands. Let us move forward towards a nation that is free and filled with hope for a brighter tomorrow. One that all and treats all with respect, because at the end of the day, we are all Filipinos. Thank you, and once again, may gabi sa inyong tanan. God bless you all. To deliver his remarks in behalf of the Visayas. To Tourism Secretary Bernadette Rumulu Puyat, who is here to officially represent President Rodrigo Roa Duterte. To all our distinguished guests, fellow public officials, and countrymen watching live in the comfort of their homes, maayong gabi kanatong tanan. Indeed, rare are the times that the national government prepares big celebration comparable to the decades of the centennial's Filipino nationalism, nationhood, and the Philippine revolutionary movement from 1988 to 1998. That is why we, the people of Lapu-Lapu City, are honored to host and play a major part of this once-in-a-lifetime celebration, the 2021 Quincentennial Commemorations in the Philippines. Even though the 500 years of the victory of our ancestors in the Battle of Mactan on April 27, 2021 serves as the nucleus of the 2021 Quincentennial Commemorations in the Philippines. There are other milestones worth revisiting the celebrating as a part of a big event that will culminate on 2021. Prior to the Spaniards coming to the shores of Mactan, they set foot in the Homonhon Gainan's Eastern Samar on March 19, 1521, where our ancestors exhibit their compassion to sickly, starving, exhausted, and almost hopeless crew of the Magellan Elcano expedition
who traversed the deadly Pacific Ocean en route to the Asia from the America for 3 months. Such gesture of humanity towards stranger was the first of its kind in recorded human victory. The commemoration will end in October 2021, or the 500 years of the exit of the Philippine waters, of the first circumnavigators of the planet, via Sarangani Island, Davao Occidental. In between of Gian and the Sarangani episodes, expect events to take place in the various parts of the country as we together, as one nation, commemorate our 500 years of the victory and humanity. After all, like Datu Lapu-Lapu, our ancestors from other parts of the archipelago fought to defend our shores from foreign aggressors. That is why we are lighting 21 historical sites and monuments tonight as a part of the 500 days countdown. In behalf of all the Oponganons, the city of Lapu-Lapu share this milestone to the rest of the Filipino nation. We want the celebration to be inclusive and integrative and innovative. We want each and every Filipino to identify with the symbolism and significance of the victory at Mactan, for this is not just the heritage of the Cebuano, but of all the Filipino people. This is history we all share. As I consistently say in my public engagement, this generation must commemorate the 500 years correctly. In 1921, the U.S. Insular Government and the Philippines branded the commemoration as the 400 years of discovery of the Philippines. This word discovery, distasteful, misplaced, and downright offensive to us Filipino, as if we were non-existent and had to thank the colonizer for bringing us civilization, which is an insult to our ancestors. As proud of our rich past, Jose Rizal once said, "We are anxious to learn of the Philippines' past, which we to understand in order to plan intelligently for the future. We want to know all our ancestors knew. Then we shall progress fast, because we can go on from where they left off." As a matter of fact, prior to the Philippine Revolution in 1896, Emilio Jacinto, this brain of the Katipunan, introduced Lapu-Lapu to our heroes, and I quote, "Sana napatungo ang dugo ni Lapu-Lapu, ang masiglang hari ng Mactan. Niayong pinatay niya ang Lilong Magallanes." In English, "Where has the blood of Lapu-Lapu, the jubilant king of Mactan, flowed after he killed the liar Magellan? Furthermore, when President Aguinaldo proclaimed the Philippine independence in Kawit, Cavite on June 12, 1898, the independence documents remembered and made mention Lapu-Lapu and the victory at Mactan. If our heroes celebrated the memory of Lapu-Lapu and the victory at Mactan, what more we Filipino of today, who have benefited from the fruits of sacrifices
and dreams of the past. 2021 should therefore be a year of reflection for all of us as to where are we bringing ourselves in the next 500 years. On that note, the Lapu-Lapu City government, with the National Historical Commission and the National Quincentennial Committee, is preparing a world-class presentation using the state-of-the-art technology to depict the rich of cultural heritage of our ancestors prior to the coming of the colonizers, in order to educate our youth of what truly transpired in the past and dispel the notion that we are a bunch of savages during the pre-colonial times. Once again, good evening and mabuhay ang Pilipino. Ladies and gentlemen, Dr. Rene Escalante, Chairperson of the National Historical Commission of the Philippines and Vice Chairperson of the National Quincentennial Committee, to introduce the guest of honor and the representative of President Rodrigo Roa Duterte. Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce to you the guest of honor of this celebration, the current Secretary of Tourism, Secretary Bernadette Puyat Romulo. Secretary Adelino Sitoy, Presidential Advisor on Legislative Affairs, Mayor Junard Chan of Lapu-Lapu City and his First Lady, Ms. Cynthia King Chan, Congresswoman Paz Radaza of Lapu-Lapu City, Congressman Raul Del Mar of Cebu City, Congressman Lawrence Lemuel Fortun of Agusan del Norte, Mayor Ronnie Vicente Lagnada of Butuan City, Mayor Ami Alvarez of San Vicente, Palawan, Mayor Annalisa Kwan of Giwan Eastern Samar, Vice Mayor Michael Rama of Cebu City, Yusek Ernesto Abella of the Department of Foreign Affairs, ASEC Ramon Kualaping of PCOO, officers of the Armed Forces of the Philippines, Dr. Rene Escalante, Chairman of the NHCP and the National Quincentennial Vice Chairperson, members of the National Quincentennial Committee, private sector's representatives, friends from the media, on behalf of President Rodrigo Roa Duterte, ladies and gentlemen, maayong gabi kanyong tanan. Tonight, we mark the 500th day before the 500th anniversary of the Philippines' historic part in the first circumnavigation of the world, also known as the most important maritime voyage ever taken. Our country is also commemorating a glorious victory of its own, and that is the defeat of foreign intervention under the leadership of Lapu-Lapu in the Battle of Mactan. These events are linked to our identity as Filipinos. Even 500 years later, we are still continually learning about our history, and now we have shifted the narrative to one where Filipinos are its central characters. For 2021, the National Quincentennial Committee is thus advocating for a more Filipino-centric point of view to the celebrations. Western-based history textbooks have always described March 16, 1521 as the day Ferdinand Magellan discovered the Philippines. But it's more apt to say that it was the Filipinos, or more accurately, the Warais of Giwan, who discovered Magellan. When the Europeans arrived in 1521, the people of the archipelago had long been in commerce with Chinese and Arab traders. Indigenous tribes were literate, possessed a high level of civilization,
equal to the rest of the Malay world, and were masters of the sea and shipbuilding. Cebu, as the Magellan-Elcano expedition had found, was among the most prosperous, cosmopolitan city they encountered in their long voyage. What first greeted Magellan and his crew when they landed in Homonhon was not a show of force or a shower of spears, but a welcoming committee led by an unnamed Raja of Suluan from a nearby island. His men brought food for the crew, who were sick with scurvy and nearly dying from starvation. They showed their visitors the many uses of a coconut and taught them several words from their own language. Weeks later, Magellan met more Rajas along the Surigao Strait, formed friendship, and entered into the sacred brotherly blood compact known then as Kasi-Kasi. What may be considered a weakness by some was our ancestors' greatest strength and a characteristic that recurs in our people throughout the history. Filipinos have always welcomed the foreigner and sheltered the refugee, viewing others in terms of their humanity and not their religion or race. From the siege of Baler in 1899, the open-door policy of President Manuel L. Quezon to the Jews in 1939, the sheltering of the homeless white Russians in 1949, to the boatloads of Vietnamese who fled their country in the 1970s and 80s, the Philippines has always offered sanctuary to those in need. The voyage of the 5 ships of the Armado de Maluca was unprecedented, long, and perilous. But this expedition had a more significant impact to the world's knowledge of geography and the Earth's place in the cosmos. Unfortunately for him, Magellan died 1,000 kilometers short of reaching to his colleague, Juan Sebastian Elcano, to complete the mission, with one surviving ship and a skeleton crew limping its way back to Spain in September of 1522. Magellan's zeal got the better of him. He got involved in intertribal rivalries and went into an inadvisable battle with Lapu-Lapu, the ruler of Mactan. Lapu-Lapu was a formidable opponent. The Spaniards, dressed in clunky armor, waded through the rocky shore as Lapu-Lapu's men charged upon them with iron-tipped spears and eventually won the Battle of Mactan. Both Lapu-Lapu and the Battle of Mactan were evoked by the generations of Filipinos who fought to steer the destiny of their homeland. The victorious history of Mactan was among the inspirations of the founders of the Filipino nation, mentioning it in the very document proclaiming the Philippine independence in Cavite on June 12, 1898. We know a lot about Magellan, but comparatively little about our own Lapu-Lapu. Still, this has not hindered the memory of Lapu-Lapu from inspiring future Filipino heroes and revolutionaries from Jose Rizal and Juan Luna to Emilio Jacinto. There is debate over whether Lapu-Lapu can be considered a true national hero, as there was no Philippines as such during his time. I think we can agree that this indigenous tribal leader deserves a place in our history. Fulfilling his campaign promise to make Lapu-Lapu a proper hero of the Filipino nation, President Rodrigo Roa Duterte signed in 2017 the Executive Order Number 17, creating the Order of Lapu-Lapu, which aims to recognize government workers and private individuals who provide invaluable or extraordinary service in the nation to a campaign or advocacy of the President. To be able to follow the trail and relive history, landing by landing, is a greatly exciting tourism opportunity for Filipinos and foreigners alike, with over 30 identified sites located in Eastern Samar, Surigao, Southern Leyte,
Cebu, Negros Oriental, Bohol, Zamboanga del Norte, Tawi-Tawi, Palawan, Sulu, Basilan, Zamboanga del Sur, Maguindanao, Sarangani Province, and Davao Occidental that were recorded in the notes and logs of the Magellan-Elcano expedition. These historical sites will bring pride and sense of place to each community, having once been part of the incredible achievement of humanity in proving that the world was indeed round. We invite all government institutions to integrate the 2021 Quincentennial Commemoration in the Philippines in their plans, programs, activities, events, and strategies for 2019 to 2022. The commemoration began last year when we launched the QCP logo in December 2018. It will last until September 6, 2022, or the 500th anniversary of the completion of the first circumnavigation of the world. The NQC envisions a diverse, upbeat, engaging, and meaningful quincentennial commemoration in the Philippines for Filipinos to take full advantage of various platforms, media, and disciplines. Tonight's countdown through the Department of Tourism, the local government of Mactan, and National Historical Commission of the Philippines will have a total theater, multimedia state-of-the-art production showcasing the best of contemporary Visayan artists and expressions rooted in the nation's cultural heritage. It will dramatize the world of our Philippine ancestors before the Western contact. 25 performing groups from Cebu, Bohol, Dumaguete, Bacolod, Iloilo, Capiz, Leyte, and Antique, mounted by over 500 artists, technical people, and scholars, are taking part in tonight's dramatic cultural performance. Let the themes of victory and humanity guide and inspire your movements for the next 2 years. Starting tonight, with the historic landmarks around the country lit up, symbolizing the freedom our countrymen have fought for, let us be united in solidarity. The 500-year marker reminds us how the lives of our ancestors irrevocably changed after 1521, and we are who we are today because of it. This is an opportunity to look to the past and discover the extent of richness of our pre-Hispanic civilization. This is an opportunity to look to the future and see how an ever-shrinking world connects us all the more closely to one another. We are proud to say that the Philippines, 500 years later, is still a place of never-ending discoveries. Daghang salamat sa inyong tanan. Pre-colonial period, manungod siya, ginawa. Ate Julia? Gia, hello, nakilako mo na. Kamusta ka? Saan ka galing? Sa mall pa, ikaw? Ako doon sa Makati. Uy, may mga pictures pa sa'yo. Rocky! Kamusta yung biyahe mo galing sa Tacloban? Ay, grabe, nakakahilo. Ako nga, nagplano na lang ako galing sa Bacolod eh. Bacolod? Uy, Kuya Rocky! Guys, teka lang. Library, please be quiet. Doon kayo mag-ingay. Bakit? Wait, teka. Kasali rin ba kayo sa research? Oh, syempre. Yung tungkol sa buhay ni Lapu-Lapu. Yung mundo ng ating mga ninuno. Oo, yung Mangayaw.
Mangayaw! Mundo ng ating mga ninuno! Pero teka. Ano nga bang mga tanong? Mag-review nga tayo. Okay, ako muna magtatanong. First question. Kailan ba nagsimula ang kadakilaan ng lahing Pilipino? Sumala sa akong nakatunan, kini nagsugod sa dihang nakaplagan kita ni Magallanes. Sa dihang ang atong kapuluan, ginganlan ng Pilipinas. Filipinas! Pilipinas? Apang. Pagkupasin na, ano kita? Mga isla lang wala sang pinasahi na kultura? Wala sang nahibalaan nga katilingban? O kung wala sang pagpakig-angot sa iban nga pungsod? May dagadman, may ada. Amo ito ang inyo ibabaton. Maara naman kami hiton nga may kalugaringon nga kultura ang kada isla na naging partihan nasod ngayon na kinikilala nato nga Pilipinas. Ang tanong, pinapahalagaan ba natin ang kaalamang ito? May mahalagang sinasabi ba ang kaalamang ito sa atin? O mas pinahahalagaan natin ang bayang na buo nung tayo ay sakupin? Tingali, kinahanglan na natong ablihan ang atong pangunahuna. Oo. Ang paghatag na tugpili sa atong kultura, kinahanglan magsugod pa sa wala pa moabot si Magallanes. Sa wala pa kita masakop sa Espanya. Subong na naton, inibuhaton. Samtang bata, pagbukas pa ang aton mga Panginoy. Sige! Subong na naton initukibon. Tagtunan, palanggaon. Bugos ngan bago nga kaliputanan, iyo makikitaan. Kadina, bunyog kita, palawod na kita. Kadinangan kita, Mangayaw! May mundong di pa kilala, mundong naghihintay, nakaraang nililihim at pilit na ikinubli. Kung atong suhiron, pagkalayo ang tahakon, kalibutan sa tong kagahapon, dali atong sodomon. Sa pag-abot ni Magallanes, kay sukat pa sa sinugdan, may gawin ang sumbanan. May pinanlaton naton may ambahanon, may katilingban palatikangan, may pagpakig-amot sa iban nga kabanwahanan. May mahanding, may siday, may tambalan, may bailan, may alaging titindugan, katawan may katarahuran. Kalikasay alaga, dagat ay binabaybay, buo ang mundo, may sigla ang buhay. Mangayaw sa panahon ng kadakilaan mo, mangayaw sa kultura ngayon'y maabot, mangayaw sa landas na dapat mahapit, mangayaw sa mundo na ninuno natin. Halina't sumama, magtatiwa'y
ang dagat, ang baybayin, ang buong kalawakan. Paano nila ayhan ginapaathag sa ilang ang mga pang-ino-ino, ang mga matahom nga mga talan-awon? Ang matagpulo sa Kabisayaan may kaugalingong sugid sa pagmugna ning atong kalibutan. Dali, atong paminawon ang sugid sa usa ka lola. Ikini istorya hapot nga han kalalawdan. Surumato na mga puyangan na hadlok nga kinahanglan maipausa. Hindi basta libangan ang mga mito ng mga ninuno. Paraan ito upang harapin ang mundong walang katiyakan. Ang mga elementong wala pang kaliwanagan. Ang mito ng paglikha ng mundo. Sa sinugdan kaniyadtong ang dagat ug ang langit lang ang makaplaganing atong kalibutan. Adunay usa ka langgam nga naglupad-lupad. Sa iyang paglupad-lupad, gibatig kakapoy ang langgam. Ug tungod kay wala kini makit ang sarang kapahulayan, nakahukom kini. Ug milupad pa itaas, ug giigna ng langit nga daw may laraw ang dagat nga musakaw mutupong nini. Mitubag ang langit nga kun iyaning buhaton, iya kining puhagon og mga dagkong bato ug mga kapuluan. Humanini ang langgam ni patighulog o giigna ng dagat sa gisulti sa langit. Ang dagat ni bukal sa tumangka suka. Umisugod kini sa pagsaka. Ang langit usap misaka sa paglikay, ug dinhi gisugdan ang pagpanghagbong og mga dagkong kapuluan ug mga dagkong bato. Human ni ani ang dagat ni nanay ug dili na makasaka tungod sa kapuluan ug mga pulo nga di panglabay sa langit. Nagmalipayon ang langit, ang langgam nagmalipayon usab, kaya tuna na kini kapahulayan. Sa dugay-dugay ni ining paglupad-lupad. Kini mga anak ang sinugdan ning atong kapupudan.
ang kapatid. Angkot ay katuwang, Israel anak na alay. Dagat ay daan, dagat ay himlayan, dagat ay sandigan, paraan at punlaan. Sama siya sa kawanan, nagkabituunan ang giya. Ang hangin ng taytayan, bulan o adlaw ang sugaya. Hanapin ang ating buhay. Di dapat matakot, pangambay isang tabi. Hamon ay harapin, dagat ay langkayin. Sakyan ang alon, sundan ang bituin. Buhay, kalayaan, lahat ay Bisan diin kita daton, wag unadalan pagsusubayon. Diin magnanabigar, gagulat ang karikuhan. Pakigsabot patigayon sa kaiguribog. Andam ato pamunta na kakalangan. Ilo'y ipagdadaan. Sa kuniin mo gusto kami magkabatuan. Sa baybay, ukon bukid, parang ukon kalasangan. Kundiin man pagkadalon sa dagat na ikan, ang paglayag sang lahing mamasin. may isang tabi. Hamon ay harapin, dagat ay lakbayin. Sakyan ang alon, sundan ang bituin. Buhay, kalayaan, lahat ay hamunin. Di dapat matakot, pangambay isang tabi. Hamon ay harapin, dagat ay lakbayin. Sakyan ang alon, sundan ang bituin. Buhay, kalayaan, lahat ay Itong mga katigulangan, nagasaligid sila sa dunang manggad sang kadagatan. Ang babayog lalaki, adunay tagsa-tagsa nga buluhaton. Di parehas yan na. May battle of the sexes na. Uy, teka. Uy, excuse me. Gender equality ba ang pinaglalaban natin ngayon? Marahil magtataka ang ating mga ninuno kapag nakita nilang malaking issue ito na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Tapos may malaking debate pa tungkol sa Soji Bill? Ano ba ang Soji Bill? Soji Bill, sexual orientation. And gender, identity, and expression. Pero di ba te, sa panahon sa atong mga ninuno, susama ang kamahinungdanon sa babae ug lalaki didto sa katilingban nga ilang gipuy-an. Mababae man o malalaki, aduna kinitag sa tagsa nga buluhaton og tulabagon ni atong unang panahon. Dayon, ang pangabuhi sa mga tao sadto nakaugat sa pag-ulikid kag paghigugma para sa isig katawo kag pag-alagad sa banwa. Sanglit, ilagin papaurog, ang kaubayan, parahan nga tanan.
Gindidiri ang paghakot han pipirala para lahan ira kalugaringon. Hulos ang pagduyog nila para han nanginginahanglan. Ito yata ang kailangan nating balik-balikan. Ang tatak sa ating kamalayan ng pakikipagkapwa na tumatagos sa bawat relasyon. Maging sa tahanan, sa lipunan, sa ekonomiya, at maging sa ugnayan natin sa ating likas na yaman. Babayi man o kung lalaki, nangin kabahin sang diwa, kag pagpangabuhi sang pangayaw nga nagasalig sa pagkamaisog, sa pagkamahusay, kag sang ikasarang. Hapangayaw, nga tanan hini nga mga kinaiya, mainungdanon ha kinabuhi, han mga para panagat, ha pagpapahamtang, han irang mga ginsakupan, ngan han pag-ugop, han dungog, ngan paglugaring, han mga urupod, ngan katilingban. Siyempre, malaki ang papel na ginagampanan ng mga kababaihan. Paalala nga ng ilang mga ninunong kababaihan sa kanilang matagumpay na mandirigma. Higit kaming mas matapang dahil kung wala kami, ay wala kayo! Meron bang ninunong lalaki na hindi iniluwal, pinalaki, pinagtanggol, tinuruan at hinubog ng ating mga matatapang na mga babae? Wala. Tama. Pero mas mabuti sigurong maihanay natin ang iba't ibang uri ng lipunan at ang kanilang kaakibat na tungkulin. Tara, mag-research tayo. Sige, tara. Okay kayo. Let's go! Una, ang mga dato! Base sa aking pagsusuri, ang mga dato ay pinakamakapangyarihang tao sa barangay. Inaani nila ang ganap na katapatan na kanilang kabangka o nasasakupan. Bawat isang dato ay malaya sa isa't isa, nagagalangan, ngunit magkakaisa sa pamamagitan ng sanduguan upang tulungan ang isa't isa sa oras ng anihan o ipagtanggol ang isa't isa sa oras ng maan. Siya ang gabay ng komunidad sa aspek pangkabuhayan at may tungkuling tubusin ang mamamayan mula sa pagkakaalipin at pagkakasala sa ilang barangay. Kaduha, ang mga bagani. Base sa akong research, ang mga bagani ay mga timawa na inaasahang magtatanggol sa komunidad sa oras ng digmaan. Titulo ito na makakamtan lamang kung nagpakita ng tapang at nakapagpanalo ng laban. Panghabang buhay din ng inaani ang lubos na respeto ng kababayan. Ang mga babaylan! Amo na ang nakitaan ko sa internet. Ang babaylan naman ay ang tagapangalaga ng karunungan at tradisyon ng pamayanan. Siya rin ay may kapangyarihang kausapin ang mga yumaong bayani at tatu. At maging ang mga ninuno at mga anito. Sa oras na ang barangay ay nasa kagutuman, epidemya at pagsalakay upang humingi ng payo, karunungan at lunas. At ikapat, ang mga panday.
akin ang kadatuan. Ang mga bagani, ang mga babayan, at ang mga panday. Dali lang. Di naman niya gali masulod ang mga timawa, Maginoo, kag ang mga alipin. O nga, nasa sila dyan? Labot lang manggudhan pondok o hugpong nga subayhan iya katungdanan o balorohan katilingban nga aton palagin iinistoryahan. May daliwat mga klasihin pondok o hugpong nga may mga puro palapag. Simulan natin sa uring uripon. Uripon. Ito, ang mga uripon. Pero bago sa lahat, iba ang ideya natin sa alipin kumpara sa mga alipin ng Europa. Kadalasan, nagiging alipin ka kung ang iyong pamilya ay may utang sa kapwa mo kababayan o di kaya inalipin ka sa pamamagitan ng pag-abili sa'yo o ang iyong barangay ay sinakop o natalo sa digmaan. Pinagsisilbihan nila ang pinagkautangan hanggang sa mababayad ang utang sa kanya. Maaari itong mamana. Ganun pa man, may galangan pa rin. Maaaring umuwi sa kanyang pamilya ang alipin na tinatawag ng aliping mamamahay. May alipin din namang laging kasakasama ng kanyang amo at tinatawag na taga-sagsigilid. Makakalaya ka lamang sa pagkakaalipin kung mapatawad ka ng iyong amo sa pagkakautang. Maaaring bayaran mo siya o di kaya'y matapos na ang pagsilbi sa kanya. Ang mga timawa. Ang mga timawa ay katumbas ng salitang malaya. Ito ang tawag sa ordinaryong mamamayan ng barangay. Sila ang umaagapay sa datu sa oras ng taniman, anihan at digmaan. Nagsisilbi rin sila bilang tagasagwan at negosyante. Nagiging bayari rin sila sa oras ng digmaan. Ang mga Maginoo. Base naman sa akon nga pagpanalawsaw, ang mga Maginoo, sila ang antas ng kadatuan o leader ng barangay. Bahagi din nito ang matataas na pinuno na may pamagat na Sri, Lakan, Raha at Sultan. Iginagalang ng lubos pagkat sila ang naghahandog ng makakaya para sa mga kabangka o nasasakupan. Sila din ang nangunguna sa pagtatanim at pag-aani, maging sa pakikidigma. Katumbas ng kanilang pangalan ang pagiging matapang. Karaniwan silang may kaya. Kung kaya naman, ang pagiging Maginoo ang baitang na hangad ng lahat ng mamamayan na makamit sa sinaunang panahon. Asya inihan hukpong nga nag-aasoy hapanaw na huna nga pagpapahamtang hankadaan na katilingban. Usa katiguban nga may kabubusan nga may pulos. Katilingban nga nagahatag hakada tagsahan ni gayon nga pahalaparon ngan pahalawigon an iya kapas ngan hibaro. Oo, pundasyon ng ninuno natin ang lipunan ang pag-aalipin, ang katapangan sa digmaan.
lipunang handang makipagkalakalan sa Kalakhang Asya. Mapanganib ang mundo. Mataas na ang alon. Mapagbigay ang gubat. Malalim ang dagat. Mapanusok ang mga puno. Mabangis ang mga hayop. Nilibat ng ulan. Mapanganib ang mundo. Mapagbigay ang dagat. Malakas ang mga puno. Mabangis ang mga hayop. Malalim ang kuweba. Matakaw ang ibon. Maulap ang langit. Ngunit yaman ang Yantok at pugyutan, kabibig, balisok. Ang pagkaog ng bilas, ginto, bilang kapelas. Gamot na nanib, mabangong nakakalasing. Yamay di pinagkaila ng mga kaibigang diwata. Sipag at syaga, dasal at ritual. Kunin lang ang kailangan, huwag maging gamalan. Tungo sa baybayin, pinaghirapan itong dalhin. Pagkakalan ay simulan, lahat ay parang yamanin. Nandito ang mga dayo! Naan na sila, Dato? Andam na ka? Andam na ka? Oh! Dire, dire, dire! Dire, dire! Teka, ang ganda nun, no? Ano? Kaya
Ang binukod. Ang binukod ay ang itinatangi, ibinukod at ikinubling babae mula pagkabata hanggang maging ganap na babae doon sa yamin o silid upang hindi maarawan. Ang kanyang kaputian ang nagpapatingkad sa kanyang kagandahan. Ano pat sila ang malimit na nililigawan o napapangasawa ng dati. Ang mga itinaguyod ng kalakalan ng ating mga ninuno ay hindi palagi ang mapayapa. Ang ilan ay humuhudyak hindi pagkakasundo na humahantong sa paglalaban, nagbubulit ng pagkawasak sa magkabilang panig at sa pangayawan para sa alipin at ari-arian. Pagpapangayaw ay isang mabisang akbang ng pagdayo sa ibang pulo upang tugunin ang suliranin ng kakapusan o kawalan ng batayang pangangailangang dulot ng krisis. Diriwang ang mga nagtatagumpay habang nagluluksa naman ang mga dinagwagi. May nagsisitanghal ng ritual, isa man sa kabilang panig. Ang mga matatapang na mga mandirigma ang pinagkakalooban ng gawad at ang pinakamagiting na ginagawaran ng dangal sa pamamagitan ng batok. Ang mga batok ay tanda ng kawalang takot na tukdi ng tungkulin sa bayan na itaguyod ang kaloobang bayan para sa buhay, ginhawa at dangal. Sila, ang mga nakapagkayawos ng mga kalaban, nakapatay ng mga nagsipagtunggali sa kanilang hanay, at nakapag-uwi ng mga batayang yaman para sa bayang pinaglilingkuran ang mga bato. Mabuhay ang magaling si Bantungan! Mabuhay!
Sa maraming nagdaang panahon ng pangayaw, ang mga pamayanang may alitan sa iba pang mga karatig pulo o kalugnog na pulo ay nagsusumikap na bigyang solusyon ang di pagkakaunawaan at pagkamit ng kalinaw o kapayapaan sa pamamagitan ng kasunduan para sa pagtutulungan at pagkakaisa. Nakakamit ito gamit ang ritual ng sandugo. Patunay ng isang lipunang nagpapahalaga sa kalakalan, pakikipagkaibigan sa ibang bansa, at pagpapahalaga sa sariling yamang kalikasan. Sa mga museo at libro na lang natin makikita ang mga nagpapatunay na malawak ang pakikipagkalakalan ng ating mga ninuno. Sa dami ng mga gamit, marahil dinadaanan nyo na lang ito sa mga museum. Pero eto ang 10 mahalagang patunay na ang mundo ng ating mga ninuno ay mundo ng kagandahan, galing, at kahusayan. Masdan, aming mga kababayan, ang yaman ng mundo ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga ebidensyang ito. Ito ang mga bagay na dapat nating matuklasan mula sa matandang panahon. Dali, ating tuklasin. Sige. Paghabi at paglalala.
Makikita sa disenyo ng pananamit ng tao ang identidad at lipunan na kanyang kinabibilangan. May tela para sa sanggol, sa iba't ibang okasyon hanggang sa mga yumao. Ang pinakamatandang ebidensya ng paghabi sa Pilipinas ay ang habing ikat ng banton na ipinambalot sa katawan ng isang yumao. Makikita sa mga habi ng ating mga ninuno kung paano inayos ng mga linya, hugis at kulay ng mga sinulin. Gabay-gabay ang mga panaginip at ng inspirasyon mula sa kalikasan. Nariyan din ang paglalala bilang isang anyo ng pagsasaayos sa mga linya, hugis at kulay. Sa banig noon, isinasagawa pagtanggap ng bisita, pagsasagawa ng piging at salo-salo. Sa banig din nakaupo ang mga datu at raha sa loob ng kanilang dula o palasyo. Sa banig ding nararatay ang nalalantang buhay, nasasaksiyan ng paglipas ng buhay at ng muling pagsilang ang isang panibagong buhay. Sa pagpapahalaga sa pamanang likhang sining ng paghahabi at paglalala, may mapaghuhugutan tayo ng inspirasyon ng kaayusan at kagandahan. Pagsulat. Batid ba ng marami kung ano ang Laguna Copperplate Inscription or LCI? Ito ang pinakamatandang dokumentong historical na matatagpuan sa Pilipinas. May petsa ang dokumentong ito, bagaman gamit-gamit ang kalendaryo ng India na tinatawag na Saka. Kapag isinalin sa kalendaryo ngayon, ang petsa ay Lunes, ika-21 ng Abril taong 900. Nakasulat ito sa Kawi o matandang panulat ng Java, Indonesia. Tungkol ito sa pagpapatawad ng isang pamilya mula sa Diwata o Butuan ngayon sa utang ng isang pamilya mula sa Luzon. Sinaksihan ng pagpapatawad na ito ng mga pinuno ng Tondo at ng Korte ng Medang sa Java. Nakakagulat ang dokumentong ito dahil magkakaugnay na pala noon pa man ng Mindanao, Luzon, Indonesia at India. Ang katunayan pa niyan, nang dumating ang mga Espanyol, inabutan nila na may sariling panulat na ang ating mga ninuno. Nariyan ang surat ng Bisaya, kulitan ng mga Kapampangan, basahan ng Bicol at baybayin ng Tagalog. Galing din ng India ang mga panulat na ito, partikular mula sa alpabetong Brahmi. Panitikan. Salat na salat man tayo sa pamanang dokumentong historikal bukod sa Laguna Copperplate Inscription, napakayaman naman ng ating tradisyong pasalita. Nariyan halimbawa ang epiko ng hudhod ng mga Ifugao at ibalong ng Bicol sa Luzon. Sugidano ng Panay Bukidnon sa Visayas at darangin ng mga Maranao, agyo ng mga Manobo, Ilianon at Bukidnon, at sandayo ng mga Subanen sa Mindanao. Nakarating hanggang sa panahon natin ang mga epikong nasabi dahil sa salinlahi ng pagkakabisa ng mga ito ng manunula, mga awit, tulad ng mga binukot ng Panay. Kung papansinin ang mga kwento ng epiko, ang mga bayaning tulad nila Lamang at Labaw Donggon ay nagtuturo sa bawat salinlahi papaano makipagsapalaran, maging responsableng mamamayan, ipagtanggol ang komunidad mula sa mga mananakop at mga halimaw, at bumalik sa pinanggalingan upang magdala ng ginhawa. Tahanan. Hindi natin marahil napapansin ang karunungan sa likod ng tradisyonal na tahanan ng ating mga ninuno. Lahat may silong, nalaan para sa mga pag-aaring alaga tulad ng aso, pusa, kambing at manok, at mga pag-aaring kagamitan tulad ng bangka at lusong. Dahil likas na taong tubig at anak dagat ang mga ninuno natin, sadyang nakaangat sa lupa ang mga tahanan dahil sa taunang pagbaha. Masdahan ang mga ito sa faloy ng Cordillera, ang mga bahay pawid sa Kapatagang Luzon at Visayas at mga torogan ng Mindanao. Gawa sa mga materyales na nakukuha sa paligid, nagpapahiwatig ng pagkamalikhain ng mga ninuno. Kaiba naman ang kaso ng mga bahay ng Ivatan sa Batanes, pagkat kailangang itapak sa lupa ang mga dingding at gumamit ng mga bato upang maging matatag sa pagbayo ng mga bagyo. Payak ang disenyo ng mga tahanan sa Luzon at Visayas,
kumpara sa mga taga Mindanao. Iniukit sa mga nakausling kahoy ng mga torogan ng sining ng mga Maranao. Makikita rin ang mga disenyong ito sa mga ukit sa bangka at iba pang bagay na kahoy sa Mindanao. Sa bukana ng mga bahay, kadalasan makikita ang mga disenyong bakunawa, naga o ahas na pantaboy sa masasamang elemento o espiritu sa kapiligiran. Ang mga nakadisenyong mga ukit sa kisame, dingding, ay tanda ng pagpapahalaga sa bahay bilang puok ng katahimikan at kapayapaan. Ang ating katutubong arkitektura ay produkto ng ilang libong taong pagunawa ng ating mga ninuno sa klima ng kanilang bayang sinilangan. Himig, di na dapat pagtakhan kung bakit tayo likas na maibigin sa musika. Patunay ang pamanang musika ng ating mga ninuno sa yaman ng nalalaman natin sa pagkatha at paglapat ng himig gamit ang kalikasan bilang inspirasyon. May mga yari sa kawayan tulad ng bungkaka at kubing na ang tunog ay parang bubuyog o ibon. Mga yari sa kahoy na animoy gitarang bangka tulad ng kudyapi at hegalong. At mga gawa sa tanso tulad ng gong, agong, gimbal, tambol, kudyapi at kulintang na makikita rin sa mga kapitbahay na Malaysia at Indonesia at China. Musika ang nagtawid sa imahinasyon at sa loobin ng ating mga ninuno mula pagsilang at pagpanaw, mula sa uyayin ng ina, sa mga ritual ng pagbibinata at pagdadalaga at paglikhat, paggawa sa komunidad, sa pagkatha ng sariling awit para sa napupusuan, sa pagdiriwang ng pag-iisang dibdib at tagumpay sa digmaan, hanggang sa paggunita sa mabubuting gawa ng mga pumanaw. Ginto, batok at putong. Tulad ng palay, mayaman ang bokabularyo ng mga ninuno natin sa ginto. Pansinin ang pamilyar na mga salitang ito ng kagandahan. Wagas, dalisay at uliran ng tawag sa matataas na uri ng ginto. Balitok para sa minang ginto. Batbat o lantay sa hinampas na ginto. Binatak sa gintong binanat. At marilag na isang uri rin ng ginto. Partikular ang mga ninuno natin sa makikinang na bagay. Lalo na sa mga tagusan ng katawan tulad ng mukha, tenga, mga daliri sa kamay at paa. Upang di mapasok ng masasamang elemento, sinusuotan nila ang mga ito ng ginto. Tadtad din ng mga gintong kwintas, hikaw ang pulseras ng mga ninuno natin, lalo na ang mga maginoo. Maging ang mga timawa at ngipin ng marami ay may ginto. Nagkalat halos ang ginto sa lupain ng ating mga ninuno. At dahil sa sobrang ordinaryo, ginamit na ito bilang sinulid at dekorasyon sa mga laylayan ng mga putong at kasuotan ng mga maginoo. Kung wala namang suot na aksesorya, lalo na ang mga maginoo at bagani, nakatato sa katawan nila ang mga ito. Kaugnay naman ng hilig ng mga Bisaya sa makikinang na bagay ay ang hilig din nila sa matitingkad na kulay. Sa putong makikita ang antas ng tao sa lipunan. Mas matingkad na pula, mas mataas ang kalalagyan sa lipunan. Patunay na magkaugnay ang disenyo ng mga aksesorya at pagtatato at ang mataas na pagpapahalaga ng ating mga ninuno sa katawan ng tao bilang likas na canvas at larang na ekspresyong pansining. Pagpapanday, nasa gitna ng mga impluwensya ang mundo ng ating mga ninuno. Nariyan ang mga Tsino na nagluluwas ng mga kagamitang bakal sa ating mga ninuno tulad ng gong. Sa mga Malay naman, buhat ang paglikha ng mga lantaka. Kaya't di kaila nakapamilya ng mga Malay ang tradisyon ng pagpapanday ng ating mga ninuno. Mapupuna ito sa mga kasangkapang pandigma tulad ng kris, kampilan, balaraw, sundang, talibong, pinuti, tinigre, bangkaw, sibat at pana, sumpit at sumbilingat. Laging handang magtanggol ng teritoryo ang ating mga ninuno, kaya't ganoon na lamang kalaganap ang mga sandata tulad ng patalim, patulis at lantaka. Bangka.
Anak dagat ang ating mga ninuno. Sa loob ng ilang libong taon, pinaunlad nila ang paggamit ng layag at katig batay sa karanasan at pagkabisa sa ihip ng hangin, sa agos at sa posisyon ng mga bituin. Sa pakikipag-isa sa tubig, nabuo ang mga pangalan nila, Tausug o mamamayan ng Agos, Subanon o taga-ilog, Maranao o taga-lawa, Tagalog o taga-alog, Kapampangan o taga-pampang, Ilocos o taga-look, Pangasinan o lupain ng Asing. Batay sa lumanay at bagsik ng dagat, isinilang ang iba't ibang uri ng sakayang dagat tulad ng baloto, biray, lapid, paraw, lepa, vinta, kumpit, zewanga, salipsipan at karakowa at balanghay. Masasabing pinakamatanda sa lahat ang paraw sapagkat laganap ito sa Pasipiko. Bawat isang bangka ay katumbas ng isang buhay na puno. Ipinagpapaalam muna ng mga ninuno natin ang pagputol ng puno, sapagkat sa bawat puno ay may isang anito na nananahan. Kadalasan umano, nabibiyak o lumulubog ang bangka sa dagat kung nilapastangan ng may-ari ang punong ginamit. Hanggang sa pagyao, bangka pa rin ang hantungan. Hugis bangka ang mga kabaong noon. Patunay na maging ang kabilang buhay ay mundo rin ng tubig. Ang mga pananda sa matatandang libingan ay hugis bangka rin. Paniniwala, kamangha-mangha ang impluensya ng India sa ating mga ninuno na naitawid sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan nila sa mga Indianisadong kaharian ng Java at Medan sa Indonesia. Sa agusan at Surigao na lamang nakakamangha ang dami ng mga imaheng Buddha. Iba-iba ang laki, anyo at sukat. Dito mismo sa Mactan, natagpuan ang mga imahen ng mga Diyos ng Hinduismo na sina Shiva at Ganesha. Pinakasikat na sa lahat ng mga ito ay ang ginintuang imahen ng agusan na kilala rin bilang ginintuang Tara. Patunay ang mga ito ng malaking impluensya sa atin ng India. Kaya't di na dapat pagtakhan kung bakit kalendaryong India ang gamit sa Laguna Copperplate inscription, kung bakit Shri, Lakan at Raha, pawang mga titulong politikal ng India, ang tawag natin sa mga sinaunang pinuno, kung bakit ang sinauna nating panulat ay impluwensya ng alpabetikong Brahmin ng India, kung bakit may mga bokabularyo tayong Sanskrit ng India tulad ng Bathala, Mukha, Likha, Diwata, Guro at Karma, kung bakit ang mga epiko ng Bicol, Mindanao at Panay ay may bahid ng epikong Sanskrit na Ramayana at Mahabharata. Nakalulungkot, madalas tinatawag lamang natin ang mga impluensyang ito ng India bilang animismo o pagano, sa halip na Indian o Asyano. Pagpapalayok. Buhay na patotoo ang mga palayok, banga at tapayan ng ating mga ninuno. Maraming gamit ang mga ito, bilang lutuan, imbakan ng tubig, pagbuburo, pag-iimbak ng alak, kasangkapan sa mga ritual tulad ng banga ng Kalatagan, Batangas, at lagakan ng mga yumao tulad ng bangang manunggol ng Palawan at yaong nasa Maitom, Sarangani. Mayaman ang mga pampang sa luwad o putik na gamit sa paghulma ng mga ito. Hugis sinapupunan ng ina ang mga banga, kung kaya't ganoon na lamang kalapit sa puso ng ating mga ninuno ang simbolismo ng banga bilang hantungan ng mga yumao. Kaugalian noon ilagak ang mga kalansay ng mga yumaong mahal sa buhay at isilid sa banga. Animoy ibinabalik ang yumao sa piling ng ina. Espesyal ang bangang manunggol ng Palawan sa kadahilanang ang takip nito ay may imahen ng isang bangka, sakay ang isang yumao at isang tagasagwan, patunay ng paghatid sa yumao sa kabilang buhay.
ninuno. Hindi hiwalay. Hindi isang bagay na inaangkin. Hindi maaaring sakupin o kamkamin ang lupa at ang kalikasan. Lawom ang ilang pagtahod sa kinaiyahan. Ang tanan nilang imbuhaton. Ang pagpatukod sa mga panimalay kag barangay. Ang pagpatubo sa mga tanom kag pag-ani. Sang manggad sang kabukidan kag kalasangan. May balorhan mga ritual. Ang kada usahini, gindudumarahin babaylan, nga may bertod ng kapas, nga makiglambigit sa kalibutan. Han mga anito ng diwata. Para sa ating mga ninuno, ang puno, ang mga hayop, ang bato, ang batis, ang lawa, ang lahat ng nilalang ay may diwa at may diwatang tagapag-alaga. Ang lahat ay pinag-ugnay sa may likha. Ang tanan nag-usa. Patas, walay nahilabaw. Tungod ni ini, ang mga ritual nahimong usak ka mahinungdanong pamaagi aron mapatunhay ang relasyon sa mga tao ngadto sa kalibutan sa mga diwata. Hindi lahat ng ritual ay nagtukoy sa pagbubunyi o upang lumutas ng sakit o bigati o anumang karamdaman ng tao o lipi. May ritual ding tumatawag sa mga ninunong malaon ng yumao upang aluhin ang malapit ng lumisan sa mundong ito at akayin ito sa susunod na buhay. Bay! Unsay anay namong buhaton aron maayo ni siya. Nabuhatan namo ang tanan.
Di ba may angking kakayahan ng ating mga babaylan upang makakita, makaramdam, at makatanaw sa mundo at ang hinaharap na kinabukasan at makaramdam ng panganib at lagim. Hindi lamang pagpukaw sa mundo ng mga anito, kundi pati na rin ang mundo sa mga lumisan na. Paano ay hangin natubang sang aton mga katigulangan ang pagsakop sa mga katsila? Mabudlay batunon nga ang mga isla nga may mahilway nga katilingban kag pinasahi na kultura, kilayon na lang mapaidalong sa mga dumulong. Naka-experience siya na hirahin maupay nga pagdarangan mahimpya nga relasyon. Hakadatag sa nga nasod. Ngan pati hayratag sa tagsa nga kahadian. May kahuman mga dato hapagdara handira mo lupyo. May mga alyansang pinagbubunyi ng mga pinuno. Hindi watak-watak ang kaharian. Maong lisod sabton nga ang usa ka katilingban nakakabot og ingon ni adto kataas nga ang sa pangunahuna. Gawi ug pakig-ingon-ingon. Ulang ni adto kasayon nga sila mabukan. Naitala ang isang pagluluksan ng isang babaylan na nagngangalang Karyapa! Karyapa! Ang kanyang taguan ay isang pagpapaalam sa mundo. Ang isang tagulaylay sa ating tinatawag na daigdig. Daigdig! Pag-antos ug kasakit, unta may dagat kaninyo. Magbabago ang lahat! Mag-iiba! Maghihirap! Natanan gid tindog! Natanan gid higugma! Ang tanan magbabago! Magbawalag na kining lungsod. Magbago kining sandugoy. Wasak kundi latanan, pangluya, mahitlaw, mga sabo ang banwa. Wawasakin nila ang lahat! Wawasakin nila ang bayan! Apan, dili dayon nato ni itugot. Mahitabo ko. Magdinuago ng mga kaaway sa katapusan. Apan, itahan ang atong pag-ugmad. Dinhi, wala ka ikahadlok. Wala ka ikahadlok. Itahan ang inyong kahadlok sa atong pag-ugmad. Lay pag-ug sa atong katarungan. Karon, nadungog ninyo ang akong